So ito naman po mga ka-Jaco po trace, tayo po ay magpo-connection ng ating automatic washing machine to manual. Pero ang gagamitin po natin yung 6 wire na yung washing machine timer. So ito po yun, 6 wire siya. Ngayon, gumawa naman po ako ng video niyan kung paano po natin malalaman kung paano po natin ikakabit ito sa ating motor. Ngayon naman, ikakabit na natin siya sa motor. Kakabit na natin siya sa ating conversion. So, ayan, hindi muna natin siya ikabit kasi ayan. Ngayon, may ginagawa na po ako isang ganito dati. So, ito namang motor natin, paano natin malalaman kung saan natin ikakabit yung ating capacitor. Saan natin ikakabit yung capacitor natin. So, ito po yung diagram ng ating gagawin ngayon. Ito po yung diagram ng ating gagawin ngayon. Ito, may reminders lang po. Ito po ay the color that I use are not standard. I just based on the materials that I use. Thank you. So ito po yung kulay na nilagay ko po dito ay nagbase lang po ako dun sa mga materials na ginamit ko po. So ito po hindi po ito standard. So maaring sa ibang washing machine na iba ang kulay, dito sa akin iba rin ang kulay. So pwede nyo rin lang po ito maging reference. Yan. So ngayon, paano naman natin ikakabit yung ating motor? Paano natin malalaman kung nasan dyan yung ating yung common at saka nasan yung reverse? So ito po yung sign ng ating motor. Ngayon, itetest po natin siya yung red to blue, blue to yellow. Yan. So i-test natin siya. Itong ating tester, ilagay natin sa resistance, tapos test natin red to blue, red to blue. So meron siyang 35. Yan. Tapos, test naman natin yung blue to yellow. Blue to yellow. So, meron tayong 33. Tapos, itest naman natin red to yellow. Meron tayong 57. Yan. So, yung pinakamataas po na reading, yung nawawala doon na kulay, yun yung common. So, it means, ang common po natin itong kulay blue. Itong dalawang red at blue, 35. Blue at yellow is 33. So, ang common po natin ay yung kulay blue. Kasi red at saka yellow ay 57. Pag pinagsama po natin yung red at saka yellow, so malaki yung resistance niya. Pagka itong red at blue, maliit lang. Blue at saka yellow, maliit lang. So, ang common po natin yung kulay blue. Ayan. So, itong blue na to, direct po ito doon sa ating yung line 1. Yan. Itong line 1 natin. Papunta ng outlet. Yan. Connect natin siya. Tapos, itong ating yung yellow at saka red, diretso naman to sa capacitor. Connect yan sa capacitor.
Tapos, itong ating drain motor, yung drain motor natin, yung isang linya ng drain motor natin, i-connect din natin sa ating line 1. Sa ating line 1. Na nakakonect yung ating common ng motor. Kasama yung common ng motor. So, yan na po yung connection niya. Ngayon naman, i-connect naman natin tong ating 6 wire na timer. So, dun sa aking previous video ay hinanap po natin dito yung motor line at saka AC line. So, yung motor line, ito po yun, yung red at saka yellow. So, yung motor line, ikakabit na po natin dito sa ating red and yellow. So, dito yan. Yellow sa yellow. And red sa red. Yan. Ngayon, itong switch na to, yan. Itong switch na to, dalawa, to para sa switch itong dalawa na to, yung unang wire, ilalagay natin dito sa ating switch, sa selector natin ng wash or spin. O, lalagay natin yan dito. So, dito natin sa kabila ilalagay para pag sinelect natin dito, ito mabubuhay. So, dito natin ilalagay yan. Yan. Tapos, itong isang wire galing sa switch ng ating timer, ilalagay naman natin dito sa selector. Mayroon tayong dinagdag na isang switch para naman sa selector ng soft and normal. So, ilalagay natin to sa gitna. Kasi itong timer na ito, may dalawang option siya. Meron siyang soft and normal. Soft wash at saka normal wash. Yan. So, ngayon, yung natitira niyang dalawang wire. Itong dalawang wire. Ito namang dalawang wire, selection to para sa soft and wash. Normal. Soft and normal. Ngayon, ilagay natin to dito sa ating selector na nilagay na toggle switch. So, itong kulay, yung orange, lagay natin dito sa kabila. Ayan. Itong normal, lagay natin dito sa kabila. So, hindi natin itinapat dito sa itong normal, nilagay natin sa may bandang soft kasi kapag itong toggle switch nilagay natin dito, ito ang mag-on. Yan. Ayan. Na-wire na natin siya. Kabit na natin dito. So,
Kabit na natin itong knob. Ngayon naman, ikakabit naman natin itong ating line 2 dito sa ating switch. Direct yan dito sa switch. Itong line 2 natin. Sa gitna ng switch. Toggle switch. Tapos, itong isang linya ng ating yung spin timer at isang linya ng ating yung drain motor, pagsamahin natin siya. Yan. Itong dalawa, pagsamahin natin siya, i-connect naman natin dito sa kabilang side ng ating switch. So, yan. Ngayon, itong isang linya ng ating spinner, dito natin ikakabit yan sa ating linya ng capacitor. So, paano natin malalaman kung yung drum niya? Kasi dapat ang ikot ng drum, ang ikot ng ating motor ay clockwise para kasama yung drum. So, paano natin malalaman? Sa previous video ko, ginawa ko try and error. I-try and error natin siya kung pasaan yung ikot niya, kung saan ang ikot niya. Ngayon, subukan natin isaksak. Paalala lang po, ito po ay wag nyo pong gagawin to kung hindi nyo po masyadong naunawaan yung wirings, kasi pwede po tayong makuryente dito. So, kailangan i-unplug muna yung ating sa outlet bago natin gawin. Pero ito po ay aking na subukan na, kaya ito yung ginagawa ko. Yan. So, kailangan natin ay i-switch, tapos i-on yung kan. Yan. Switch natin siya. Pagkatapos, i-on. Yan. Pagka-switch pa lang natin, humihila na siya. Yun, oh. Humihila na siya. Yung ating drain motor. Pagkatapos, i-on natin yung ating timer. Yan. Tapos ngayon, i-connect natin to sa pula. So, counterclockwise yung ikot niya. Pag ganun ang ikot niya. Ngayon, i-connect naman natin siya sa kulay dilaw. So, ito, kulay dilaw niya, clockwise. So, sa dilaw natin siya i-connect. I-unplug uli natin. So, sa dilaw natin siya ikakabit. Yan. So, lagyan natin siya ng tie wrap ngayon. Yan, para ma-separate natin siya.
So ito. Ito galing sa ito yung capacitor niya, nakakonect ito doon sa capacitor niya, nakakonect ito doon sa red and yellow. Ito yung capacitor niya, nakakonect dito sa red and yellow. Red and yellow na nagaling dito sa motor. Ito yung motor niya. Tapos yung black, ito yung motor niya, yung kulay blue, ito yung isang wire na to, kulay blue. Yan, ito yung kulay blue na to. Yan. Nakakonect yan dito sa ating drain motor. Yung isang wire ng drain motor na kulay itim to. Ito yung drain motor niya. Ito yung isang wire na black. Nakakonect siya doon sa kulay blue. Ito na yung kulay blue. At ito naman yung isang wire. Yung isang wire papunta dito sa kulay blue. Tapos itong wire na to, nakakonect yan sa line 1 natin. Ito na yung line 1. Ito yung line 1. Yan. So, ito na yung line 1. Mali. Line 1. Line 2. So yeah. Naka-connect siya sa line 2. So, yung line 1 naman natin, naka-connect naman siya dun sa switch. Ito. Itong kulay puti na to, itong line 2 natin. Yung line 1 natin, yung kulay puti. Yung line 1 natin, naka-connect dito sa switch. Ito yung switch. Ayan. Tapos, so ito na yun. Ito yung switch natin sa selector natin. Ito na yung switch. Selector. Tapos ito na yung timer natin. Ito yung timer. Tapos ito naman yung switch selector natin para sa soft and normal. Ito na yun. So yan na yung connection niya. So ngayon, testingin naman natin siya. Ito na po yung ating connection. Yan. Ito, yan, galing to ito ay galing sa AC. Yan. Sa ating line 2. Ito yung line 1 natin. Line 1. Ito ang line 1. So, yun na po yung ating connection niya, no? So, galing dito sa ating AC. Nagdiretso po yan dito sa ating papunta dito sa ating drain motor. At papunta naman dun sa ating wash motor. Yan. Yung AC natin na yung ating line 2. Yan, line 2. So, yung line 1 naman natin, dumiretso naman siya dun sa ating switch. Ito yung line 1 natin, itong kulay puti. Nagdiretso dun sa switch, sa gitna ng switch. Yan. Tapos, itong linya ng motor, yung dalawa, red at saka yellow, pumunta po yan doon sa capacitor, nakakonect sa capacitor. Yan, nagdiretso po yan doon sa capacitor, itong dalawa red. Tapos itong red na yan, galing sa capacitor, dumiretso din po yan dito sa ating wash timer. So yan, sa wash timer. Tapos itong galing sa wash timer, yung dalawang linya niya, yung linya niya, papunta naman doon sa selector. Yan. So, yung dalawang linya niya,
yun yung itong blue at saka orange. Yan, yung blue at orange, yan, blue at orange. Pumunta yun sa selector. Ito na yung selector niya, yan. Pumunta siya doon. Tapos yung gitna nung switch, yung sa selector, sa toggle switch na to, yung gitna niya, papunta naman yan dito sa switch ng ating yung wash timer. Yan, wash timer. Galing sa wash timer, yung switch niya na isa, yung galing sa switch ng wash timer, pumunta rin yan dito sa ating yung wash selector, yung sa spin and wash. Yan. Dito na sa kabila yan. Tapos itong ating timer ng spin, yung isang linya niya, pumunta naman siya dito sa ating selector o sa ating toggle switch. Kasama yung ating isang linya ng drain motor. Yan, drain motor, magkasama siya dun sa kabila na yan. Yan na. Tapos yung isang linya ng ating spin timer, pumunta po siya yan doon sa kulay dilaw. Ito po yung dilaw. Yan. So, yan na po yung ating connection ng ating yung conversion ng ating automatic washing machine to manual using yung 6 wire ng ating washing machine timer. So, wash timer. So, subukan na po natin siya. Isaksak natin sa outlet. Yan. Pagkatapos, subukan natin yung kanyang spin. Pag nag-spin po tayo, sinelect natin yung spin, automatic hihila na kagad itong si drain motor. At magbubukas itong ating drain plug. Yan. So, subukan natin i-on. Ayan. Yan, humihila na po siya. Ayan. Tapos, ayan, nag-open na siya. Yan, open siya. Pero pag pinatay natin to, si switch, yan, sarado din siya. Pag binuhay natin yan, magbubukas yan. Ibig sabihin, magtatapo na yan ng tubig yan. Kita niya po, yan, nagbubukas na siya. Yan. So, pagkatapos natin i-select yung ating spin selector, yung papunta sa spin, is buhayin naman natin yung ating timer. Pag binuhay natin yung timer, gagana naman si ating motor. Ayan. Ikot na yung motor natin. Yan, sa bilis niya. So, okay na yung ating spin. Ngayon, subukan naman natin yung ating wash. So, yung ating selector, itutok uli natin sa ating, select naman natin dun sa ating wash. Yan. So, pagkagaling yan sa spin timer, yung ating drain motor nakahila yan. Ngayon, pagka sinelect natin tong wash, babalik yan. O, i-select natin yung off. Yun, bumabalik agad siya. Ibig sabihin, at tapos, pagka sinelect natin yung wash, yan, nakasarado pa rin yung ating drain motor. Tapos, para, pag nag-load ng tubig, hindi matatapon yung tubig kasi nakasarado yun. Nakasarado yung ating drain plug. Yan. Tapos ngayon, dito, i-off natin. Naka-off yan. Pag naka-off yan, kahit naka-on yung ating selector ng wash, i-on natin tong ating wash timer, hindi pa rin gagana yan. Testing natin. Yan, hindi po gumagana yan. Kasi, meron pa tayo dito isang selector. Selector natin to para sa soap and para sa manual. Yan. So, kung hindi naman masyadong maduming ating damit, pwede natin sa i-soap. Kapag tama lang yung dumi ng ating damit, i-normal natin siya. So, yung normal, yun yung matagal na wash. Yung soap, yun yung mas mabilis na wash. Yan. Ngayon, sinelect na natin siya sa wash. I-select naman natin to sa soap. Yan. Soap. Yan. Naka-soap siya. Tapos, select natin tong ating timer. Ayan. Gumagana na yung ating motor. Yan. Patay. Buhay. Yan. So, yan na po yan. Ngayon, patay naman natin to. I-off natin. Lagyan natin sa off position. Lagyan naman natin sa normal. Ayan na. So, mas matagal po yan. Ang ikot niya. Tagal siya. Bago siya mamatay. Kaya matagal po siyang mamatay.
Subukan natin doon sa soap. Naka-soap po yan. Mabilis lang siya namamatay. Yan. Yan. Ganyan lang po siya kasimple mga ka-jack of all trades. So, pwede nyo na to magamit sa sideline. So, kung may kakilala kayo, kaibigan, na gusto magpa-convert ng kanilang washing machine, hindi nila kayang bumili ng control board ng kanilang washing machine, pwede nyo na po siya i-convert sa manual. Yan. So, meron pa po ako nitong video kung paano natin pagaganahin yung ating inlet. So, panoorin nyo na lang po yun kung paano natin pagaganahin yung inlet. Ito po yung basic na conversion ng ating automatic washing machine to manual. So, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. At sana'y patuloy nyo po akong samahan sa aking channel. Maraming salamat po.